Magandang hapon. Nandito kami ngayon sa likod ng bahay kasi yung maliit gusto maglaro sa likod. So, ayun. Paglaruin ko muna siya saglit para maaliw-aliw naman siya. Kasi maganda yung weather ngayon eh. Hindi siya malamig. So, maglaro daw siya dito sa likod ng bahay. Ang daming basura sa likod ng bahay. Hindi pa namin nalilinisan. Yung ibang toys ni Ayla kailangan nang itapon kasi yung iba sira na. Katulad ng upuan na yun na blue, sira na yun eh. So, trash. Yung ano din, toilet bowl trash. Ito okay pa to eh. So, ipamibigay na lang namin. Tsaka yung basketball court siguro hindi pa basura. And ayun siya, naglalaro siya ng tawag dito. Gusto niya maglaro ng yung yung lupa. Nagdidig daw siya ng lupa. Yung itsura sa labas, makulimlim. Mukhang uulan, hindi ko alam kasi sobrang kulimlim talaga ng ano. Ng tawag dito? Ng langit. Ayan. Ayun nga, dito muna kami sa labas na Ayla. Pag laruin ko muna siya dito sa likod para maaliw naman siya. Day off ko ngayon, wala akong pasok ngayon. So, ang dami kong gagawin ngayon. Gusto kong maglaban ng mga, ano tawag dito? Maduduming damit kasi ang dami ko ng labahin ba. Tsaka kanina naghahanap ako ng socks na pwedeng maisuot. Lahat pala labahan. So, kailangan ko talaga maglaba ngayon. Kasi wala tayong isusuot na medyas bukas. Bukas may pasok ako. Maaga yung pasok ko bukas. So, kailangan kong maglaba ngayon para matapos ko siya. Ang hirap pala maghanap ngayon ng property na pwedeng bilhin. Hindi pala siya kadali. Akala ko noon madali lang maghanap ng ano ba, ng property na pwedeng bilhin. Hindi pala ganun kadali maghanap ng property. Kailangan mong at least nandoon ka para ma-visit yung site. Para ma-research mo talaga kung okay yung property na gusto mong bilihin, mga ganong bagay. Basta hindi talaga siya madali. Lalo na pag wala ka doon sa area. Gusto kong magluto ng pansit canton mamayang gabi. Parang masarap kumain ng pansit canton mamayang gabi. So, ito na lang yung lulutuin ko mamayang gabi. Ito yung gusto kong lutuin mamaya. So, lutuin natin siya. Ayun nga, pansit canton. Lagyan ko lang siya ng... May mga gulay naman ako. Nabili ko yung... Ang bala ko sana, lutuin ko na to nung isang araw. Nakalimutan ko. Napagod siguro ako nun. So, tinamad ako magluto. So, ngayon, lulutuin ko siya. Meron naman akong complete na pang-rekado. Meron akong manok, tsaka gulay na pang-rekado sa pansit canton. So, lutuin natin siya mamayang gabi. Ito na lang yung kainin namin ni Ayla mamayang gabi. Teka, i-check ko lang sa Ayla. Nasa likod siya ng bahay, naglalaro eh. So, check ko lang siya saglit. Kasi, tingnan natin kung anong ginagawa niya.